Mga ka-friendship, welcome back to my channel, Dubai OFW Gonzaga. Bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-subscribe. Sa video na ito, magluluto tayo ng gulay or tinawag natin na pinakbet. Ito lang ang ating beef lean meat. Minarinate ko na to siya guys ng garlic, soy sauce at saka yung lemon juice. At ito ang ating garlic natin na chopped garlic, chopped onion, ang ating eggplant or talong, at saka yung ating kalabasa, pumpkin, ang ating string beans. May okra din tayo guys. At saka ito yung bitter gourd natin or ang palaya. At saka ito yung seasoning natin, asin, simpleng seasoning. Ang ating soy sauce, dapat puti. At ang ating Knorr cube na chicken flavor. Umpisahan na natin guys ang ating pagluto sa ating pinakbet. Isang painit tayo ng mantika sa natuyo na ang tatas ng ating karne. Lagyan natin siya ng konting tubig guys. Takpan natin ulit para lalo bang lumambot ng ating karne. Check natin kung malambot na ba ang ating karne. Malambot na siya guys at dagdagan natin ng konting tubig pa. Pakuloyin lang natin sa plate para ilagay natin ang ating mga gulay. Yan, ilagay na natin ang ating gulay guys. Unahin natin ang ating kalabasa.
cute. Takpan natin ulit guys ng 5 minutes. Luto na ang ating pinakbet. Nakakaiga ang halo ng pinakbet natin. Nagiging pinakbet na baka. Yung karneng baka. Sarap guys. Ganit na hindi siya masyado ma-oily. Hindi ba siya sa magbaboy ang karneng baboy ang halo. Ready na siya. I-transfer na natin siya sa ating serving bowl. Ayan. Tapos na siya guys. At ito nakakasarap. Ulam natin to para bukas. Dahil magkulong na naman tayo sa kwarto tuwing day off. Yun. At guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, kung nagustuhan mo ang aking pinakbet, kahit na hindi mo nagustuhan ang aking pagkaluto, basta love mo, paborito mo ang pinakbet, pakikigay ng like dyan, at huwag mong kalimutan na mag-iwan ng bakas at kalimbangin mo na rin ang kampanya para ma-updated kayo sa aking kasunod na palabas. Thank you for watching guys, and see you again next video. God bless us all and bye bye.